serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. 5 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, Office of the Civil Defense Bicol naka-Blue Alert status sa UNDAS 2025. May ulat si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Bilang paghahanda sa nalalapit na paggunita ng UNDAS 2025, naglabas na ng Blue Alert status ang Office of Civil Defense o OCD Bicol upang masiguro ang matiwasay at ligtas na UNDAS sa buong rehiyon. Ayon kay Claudio Yucot, ang Regional Director ng OCD Bicol, sa ilalim ng Blue Alert status, nakaalerto na ang lahat ng kanilang member agencies para sa standby alert, maliban sa Response Cluster Group na dati nang naka-activate para mamahala sa paggunita ng UNDAS. Sa ilalim ng Blue Alert status ng ahensya, nangangahulugan itong naka-standby na ang mga tauhan ng Disaster Risk Reduction and Management Council o DRRMC, habang naka-full alert status naman ang OCD Bicol. Kaugnay nito, paalala ng opisyal sa publiko na maging maingat sa mga aktibidad na isasagawa sa paggunita ng UNDAS. Kabilang narito ang pagbiyahe, paliligo sa dagat at iba pang kaugnay na aktibidad na posibleng maging dahilan ng untoward incidents. Asigurasyon ni Yucot sa publiko na nakahanda ang buong pwersa ng kanilang ahensya para sa UNDAS 2025. Panawagan niya sa publiko na mag-ingat at panatilihing prioridad ang kaligtasan ng bawat isa at ng buong pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Halos 4,000 pasahero na itala ng PCG Bicol sa mga pantalan sa loob lamang ng 6 na oras. May ulat si Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Umabot sa halos 4,000 pasahero ang naitala ng Coast Guard District Bicol sa iba't ibang pantalan sa rehiyon sa loob lamang ng 6 na oras ngayong araw, bilang bahagi ng pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ayos UNDAS 2025. Batay sa ulat ng PCG Bicol, 2,433 ang outbound passengers o mga biyaheng patungong ibang lalawigan, habang 1,513 naman ang inbound passengers na dumating sa rehiyon. Upang ang kaligtasan ng biyahe at maayos na daloy ng mga pasahero, 589 PCG personnel ang ipinakalat sa mga pangunahing pantalan sa Bicol, at kasabay nito 37 vessels ang nainspeksyon ng ahensya, habang 219 rolling cargo outbound at 178 inbound ang naitala. Tiniyak ng PCG Bicol na patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga pantalan. sa mga pantalan upang matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ng mga uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong UNDAS. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Training para sa Critical Infrastructure Audit, matagumpay na isinagawa ng LGU Daraga. May ulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na naisagawa ng Daraga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa ilalim ng lokal na pamahalaan ng Daraga ang 2 araw na training para sa Critical Infrastructure Audit. Lumahok sa pagsasanay ang mga kinatawan mula sa iba't ibang departamento ng munisipyo. Pinangunahan naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG Regional Office 5 ang mga talakayan ukol sa tamang proseso ng pag-audit sa
mga establishmento. Sa ikalawang araw, isinagawa ang hands-on application kung saan ginamit ang mga auditing tools upang masuri kung alinsunod sa quality standards ang mga gusali at pasilidad. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kaalaman at kasanayan ng mga opisyal at mga kawani ng LGU sa tamang pagsusuri at paghahanda sa mga kritikal na infrastruktura bilang bahagi ng pagpapatatag ng kahandaan ng bayan sa harap ng mga kalamidad, lalo na sa posibilidad ng lindol. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating huling balita, hindi lamang na mayapang mga mahal sa buhay ang ginugunita tuwing undas. Dahil ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BICOL, binisita rin at nagtirik ng kandila sa CETACEAN Cemetery, kung saan dito nakahimlay ang 14 na whales at dolphins na nasawi sa iba't ibang bahagi ng karagatan sa rehiyon. Matatagpuan ang cemetery sa Regional Office ng BFAR BICOL sa Pabrika Bula, Camarines Sur. Ang CETACEAN Cemetery ay itinatag noong 2013 ng Fisheries Regional Emergency Stranding Response Team bilang tugon sa mga insidente ng pagka-stranded at pagkamatay ng mga marine mammals sa rehiyon. Ayon sa BFAR BICOL, ang mga nakalibing sa sementeryong ito ay ang rhesus dolphin, spinner dolphin, Fraser's dolphin, dwarf sperm whale, Bryce whale, melon-headed whale, at striped dolphin na namatay dahil sa gawain ng tao, kabilang ang blast fishing, ingestion ng solid waste, entanglement sa mga lambat at boat strike. Layunin ng nasabing CETACEAN Cemetery na ipakita ang kahalagahan ng cetacean sa marine ecosystem at hikayatin ang publiko na mas paigtingin ang pagprotekta sa anumang karahasan sa mga hayop at kalikasan. Mahalaga ayon sa BFAR BICOL na mas paigtingin ang kaalaman ng publiko tungkol sa pagprotekta sa mga hayop dahil ang Bicol region ay itinuturing na hotspot ng marine mammals dahil sa archipelagic nitong lokasyon na nagsisilbing migratory route at tirahan ng iba't ibang uri ng cetaceans. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, like at i-follow ang aming official social media account sa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita. Ito po si Albay Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radyopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.